Ang agrikultura ang nagpapalakas sa ating komunidad at kabuhayan. Ang pagnenegosyo naman ay tumutulong din sa lokal na pag-unlad dahil nagbibigay ito ng trabaho, mga produkto at serbisyo. Kaya naman, kilalanin natin ang isang lumalagong micro-enterprise mula sa Morong Bataan, ang Montis Buko Pie ni Ginang Esther Domingo. Maliit na negosyo, malaking epekto. Tuklasin ang kanilang kahanga-hangang kwento. Before, nagtatrabaho ako sa hospital sa refugee camp na mag-repatriation ang refugee natapos na, di wala na akong trabaho. Ang ginawa ko, instead na magtrabaho ko kasi maliliit pang anak ko, gusto ko masubaybayan sila. Nag-ano ko ng sariling business. Ito nga yung business na ito na nakita ko sa paligid ko na marami akong buko na sayang, hindi naman nagagamit. Ginawa ko itong business dahil yung mister ko mahilig magdala ng buko pie. So, ang mga Vietnamese nung kasi, pag naging driver siya sa Philippine Refugee Processing Center, mahilig sa buko pie. Sabi ko, why not magawa nga akong buko pie para ano ko rin sa mga Vietnamese, mai-introduce ko ang buko pie ng Morong. Nung umpisa, hindi pa ako marunong maggawa ng buko pie. Tapos nag-experiment ako na paano ang paggawa ng buko pie through experimentation hanggang na-perfect ko ang paggawa ng buko pie. Dalawa lamang ang produkto ni Ginang Esther sa kanyang negosyo. Maliban sa buko pie ay gumagawa din sila ng masarap na buko juice. Trinay ko ito ipa-taste sa mga kaibigan, sa mga kamag-anak ko. Kung nagustuhan nila ang lasa ng buko pie, kung maraming nag-feedback, naging positive thinking ako hanggang tinuloy-tuloy ko, in-improve ko ang paggawa ng buko pie. Locally produced din ang lahat ng kanilang mga materyales sa paggawa. Sinisimulan nila ang paggawa ng buko pie sa pag-aani ng mga sariwang buko na makikita sa bakuran lamang. Kasunod nito ang sorting, paghihiwa, pagkakayod, pagluluto ng buko, paggawa ng dough na gagamitin sa base at toppings, matapos ilagay sa lanera ay iluluto sa oven. Pagkaluto ng buko pie ay ilalagay na ito sa packaging box para ma-deliver at maibenta. At sinisiguro ng Montis na laging bago ang kanilang mga buko pie. Noong ma-perfect na ang recipe, dito na sila kumuha ng certification sa DTI. Pina-approve na din sa FDA at sumailalim sa Training on Good Manufacturing Practices upang masiguro na ang produkto ay ligtas at malinis. Dito lang sa Pilipinas napupunta ang produkto ng buko pie ko. Marami kasi pumupunta dito na katulad sa Laguna, Batangas, Zambales, Pampanga, mga turista na pumupunta sa Morong na taga-ibang lugar ng Pilipinas. Doon na pupunta ang buko pie ko at nakikilala. Yung pag mayroon nagbabalik bayan, nag-order din sila na minsan 20, 10 para ipasalubong nila sa kanilang mga kaibigan at kamag-anak doon. Malaki ang naitulong sa kanila ang pagdalo sa mga trade fairs ng iba't ibang mga government agencies tulad ng Kadiwa ng DA, DTI at PICEDO. May mga resellers na rin sila at dahil sikat ang Morong sa mga beaches, adbentahi itong makabenta sa mga resorts at restaurants na regular na ang pagbili. Nakatulong din po sa akin yon na makadagdag dun sa income ko dahil nagtatrabaho po ako tapos nagbebenta pa. Additional income po para sa akin yun. Ano na po kasi, yung quality po kasi ng product nila maganda and yung tao na po mismo yung naghahanap. Hindi na po ako nag-aalok ng product nila. Sila na po mismo yung lumalapit sa akin, nagtatanong na kung pwedeng mamili ng product ng Montes Buko Pie. Kami po ay number 1 pong suki ng Montes.
buko pie. Dahil good product po ang kanilang buko pie at talagang suking-suki na po kami matagal na panahon na po. Ayos naman ang sales ko araw-araw. Kumikita ako ng 15 to 16,000. Ngayong pagpanahon na may mga tourist, mga 22 above hanggang 28, kumikita ako. Basta maraming orders at araw-araw po ay tuloy-tuloy ako gumagawa ng buko pie. Sa negosyong pinapalaki ay napapalawak din nito ang naitutulong sa komunidad. At kasabay nito ay ang pagtiyak na hindi naaabuso ang kalikasan sa bawat operasyon ng Montis. Ang mga trabador namin dito lang sa paligid. Tangunga kami na ang mga trabador dito sa paligid sa gabi po sila naggagawa. Mga 4 hours lang, yung iba regular, yung iba on call, yung hindi regular. Tumatanggap ako ng GT sa high school. Pumupunta pag mga summer, nagpupunta sila dito para rin nila matutunan ang paggawa ng buko pie. Yung waste namin, katulad ng husk ng buko. Ang ginagawa namin, dinadry na lang namin ang aming mga husk sa likod. Kasi malaki naman ang grounds namin. Pinapatuyo namin yan, kundi nagagawa ng compost pit. Binabaon namin as fertilizer. Yung iba naman na walang fuels, gas, na pambili, na mahirap, nakakatulong kami. Binibigay namin, dinisdispose namin sa kanila yun. Sa ngayon ay nagsasagawa ang Montis ng pananaliksik upang mapahaba ang shelf life ng buko pie para may export sa ibang bansa. At nakatanggap na rin sila ng iba't ibang mga parangal, bunga ng dekalidad na produkto at magandang serbisyo. Patuloy ang pagsisikap ng Montis Buko Pie na mapaunlad ang kanilang negosyo at mapanatili ang mataas na kalidad ng kanilang mga produkto. Maliit na negosyo, pero malaki ang epekto. Sa bayan ng San Leonardo, Nueva Ecija, matatagpuan ang New Rural Bank of San Leonardo o NRBSL. Itinatag noong 1994, sila ay nagsisilbing katuwang ng mga magsasaka at mangangalakal sa kanilang pangangailangang pinansyal. Ang aming pong bangko ay nagbibigay ng iba't ibang programa para sa mga magsasaka at mangingisda. Di lamang po sa production, sa mga livestock, at maging iba't iba pa pong mga produkto. Sa loob ng 3 dekada, nagpatuloy ang NRBSL sa pagpapalago ng kanilang serbisyo sa mga magsasaka at mangangalakal. Dahil po sa kami ay isa sa mga kauna-unahang partner ng ACPC, lahat po ng kanilang programang pagpapautang, magmula sa Production Loan Easy Access Program hanggang sa kasalukuyang agri-negosyo program, ay onboarded po ang New Rural Bank of San Leonardo. Nagagawa naming magbigay ng interest na pinakamababa sa merkado. At ito ay, sa tingin namin, ay malaking tulong ito sa mga nasa agrikultura. Sa ngayon, may humigit na 5,000 na mga magsasaka at mga mangangalakal ang nabigyan na po namin ng pautang. Hindi lang sa pautang nakapokus ang NRBSL, kundi pati na rin sa pagpapalawak ng kanilang suporta sa pamamagitan ng mga inobasyon sa agrikultura. Isa sa mga inisyatibo ng NRBSL ay ang Agricultural Value Chain Financing. Sa ilalim ng ganitong approach, ay hindi lang namin tinitignan ang isang individual na magsasaka bilang isang lamang kliyente. Tinitingnan namin siya bilang isang bahagi ng isang mas malawakang supply chain ecosystem. Ang NRBSL ay nagtatag ng Safe and Sound Agricultural Cooperative.
na layuning pagsamahin ng mga aktor sa supply chain upang matulungan ang mga magsasaka at mga ngalakal. Dahil sa kanilang dedikasyon sa pagpapalago ng sektor ng agrikultura, nakatanggap ang NRBSL ng mga parangal at pagkilala mula sa ACPC at iba pang institusyon. Kami po ang kauna-unahang recipient o tumanggap ng kanilang pagkilala bilang lending conduit sa ilalim ng programang Production Loan and Easy Access Program. Ito ay nasundan nang sila ay magsagawa ng isa pang programa upang kilalanin ang kontribusyon ng kanilang mga partner lending conduits. Para kay President Kililan, ang New Rural Bank of San Leonardo ay hindi lamang isang negosyo na nagnanais kumita, kundi isang institusyon na may malasakit sa mga sektor na nangangailangan ng tulong pinansyal. Ang inspirasyon sa pagtatayo nito ay hindi upang kumita lamang, hindi upang payamanin lamang ang mga namuhunan dito. The reason for our being is to deliver financial services to sectors most in need of our development intervention. I think that is the motivation that sets the New Rural Banco apart from the rest of the industry players. Dahil sa magandang serbisyo na pinakikita sa akin ng New Rural Bank of San Leonardo, ay naging loyal ako sa kanila hanggang sa ngayon. At sa ngayon nga po, dahil sa pagsisikap, tiyaga at sipag, ay lumawak po yung aking mga tiyataniman ng gulay. At nakapagpundar pa rin ako ng mga kagamitan sa bukid tulad ng traktora, harvester, tractor, irrigation pump. At yun ay naipundar sa tulong ng New Rural Bank of San Leonardo. At ito po ay tinatanaw kong malaking utang na loob. Kundi dahil sa kanila, hindi ko kayang ipundar yung mga kagamitan na yun. At iyan po ang ating mga National Gawad Saka winners mula po dito sa gitnang Luzon. Sila po ang patunay na sa sektor ng agrikultura may tagumpay at aral sa buhay po natin. Kaya dapat lagi kang updated ka-agri. Hanapin ang Department of Agriculture Central Luzon sa Facebook at YouTube at huwag pong kalilimutan na mag-like at mag-follow. So, paano ba yan mga ka-agri? Ang bilis po ng oras natin. Kaya't hanggang sa susunod na makabuluhang episode po ng ating pong programa. Ako po si Ernest Payawal at ito ang Agri TV Central Luzon.